Natokan ko. Music. Kita mo sa kaila pagkakayo. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka. Sana all ditsuraan ko okay kayo. Guwapa, puti, sexy pa, lami kayo. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka. Sana all ditsuraan ko okay kayo. Guwapa, puti, sexy pa, lami kayo. Kanong dugay naman ka, walay uya. Uya, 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 sunod ana ay pula. Dili na ko mag-uya. Una mo! Totoo kay Jibrek, totoo kay Jibrek, no? Oo, totoo kay Jibrek. Patay mo to. Siguro ang iyang brain ipakad ng balay. Di na Oh, abuhay. patay ka na ino. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka. Sana all ditsuraan ko okay kayo. Lumot, lumot, bay. Aglumot. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sana all ditsuraan ko okay kayo. Allah, kanya. Jibrek. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. Hala! Sige daw! Sa bay, low road, mga mata, namumula, asa ng trees, dalang. Ha? Lumapit ako ng pura. Kaya na. Oo.
Hindi sayaw ah. Yo, yo. Sikadig ko. Sikadig. Oh, ito. Si Bye-bye. Oh, taraw. Tingko. Ang maririnig ingay. Baling pangis people. Dia dengerin gigi. Sa kapuntahan to the moon. Skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga milyon, gamit ang rap, iwan ang kasama ng pagkat. Di ako mag-gets, pangarap ay high. Taas ng jets, tingala sa sky. Sakay sa fake, kamakasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Iwan ang epet, kasi pagdating, tignan mo sa net, kilala. Ikaw sana kung kaya kayo. That ass. Sa kapuntahan to the moon. Road trip, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, alam mo ba? Bawal ang Terus Pak, patay saya wala to santa. alam mo ba? Bawal ang Bart! sa kanya, naging mama. Dan kapunta to the moon. Road trip. Brom panyabunan na din. Panyabunan. Kaya ito ba na unsan itawag ng dati ako. Baga. Dan kapunta to the moon. Road trip, skr, Kaya
mo kita tumbay sa usap sa kaya. Tapos magawa. So hapon na kita mga ulog-ulogan no. Dire naman yun sa panyapunan. Flash guys. Ato patan. Buwan sa taas, bakit mo klase? Diba? Kata? Ano yung isa na tagoy ta? Isa na ta? Isa na ta? So mangilis na dahil mga ulog-ulogan kay manaman among rota sa panyapunan raman to taman ngaligo raman mi dire ko. Sayaw, patay na si Bayan. Remover. No? Loyas man ta guys. Wala na reklamo na gano'n rin so. Respect na ako na mo na smart. Wala ka paliguan. Oh, dito na. Kanina excited kayo mo mag-group daw. Bisa na ta? Mangilis ta. So mga ulog-ulogan mangilis tayo mino. Ang sanina demi guys kay manayo na punira dito kanana ba. Ni guys, Sinao nang unsa ko na mo. Uy, totoo ko gini taga sanina jo. Amper kayo mo. Amper. Mora ni no gadadala tag. Da wala niyo ka ko ang lighter boy. bago na demi ulit. Ulit na demi. Oh, sorry mga
Tayaw ka? Kalau man sukat betul sa otak, kuya ka. Huwag lang, Mark. Ang buktaan, wala mo musik sayaw. Mabayag ka, Mark. Di maganda yung naong. Sobra kayo ba? Ay, Ka? Ge, Kailangan na pataas? na. Eh, dapat ka diyan, video ito ba ko? Sa? Bakit doon? Shout out, Teo. Wala na? Kenapa bro? Saya bro. Si Mark. Ada video deh. Ge. Ba't may ko na sigwa, ah? Kalian pala kilubre na kauto. Jelas may kawin na yan. Nabayo ko na ito. Ganaw kay kwa kayo? Gana? Kuha kayo? Nagtapot ito lang pag atras. So, namis tindahan ni Auntie Chona. Yan yung mga anak. Nganong dugay naman ka, walay uya. Uya. Kung sa tapaw rin, kaya akong kalapihan ni Cruz ko. Napag ko lang ang sukli dito atong kalapihan ako dito kay wala sila sukli to sa adlaw. Nagbasan? Kwartahan pangit ka, subtunra ka. Sana all hitsuraan ko okay kayo. Sana all na ay uyab, lamit kayo. Basta kwartahan pangit ka, subtunra